ครับผม
Ako rin talaga. Gamitin na natin ang may wag. Ha? May pagkita mo? Diba? 25. Sino magpa-print din?
Isisend mo. Nene, napaprint ini-send sa imo? Ipasend mo naman. Napaprint sa imo i-send sa imo. Saan na tao yung print sa iyo? Kaya yun, ano ko. Yes, sir.
25. Ang gulo to yun sa... Ang gulo. Ang gulo to yun sa... Yun ang lagi hindi nila, no? Ay, hindi yan pala yun. Nakalagay na yung telephone niya sa ano? TikTok niya. Hindi niya ang limit. Yung nakalagay nito of the street. Paano mo na ikirahan? Nalagaw. Ano yun? Dito ako. Vegas na yan. Ang inang yan. Mga tulong araw God ko yan sa ano. Yan sa Tarko ba? Ano ko na ko na? Wala ko lang ko na namin. Yung ako niya. Madakula siya. Tulong araw siya. Kumuyaw daw nga din siya. This one. Parang natin siya. Wala ka na ba?
yung kuya na, di ba? Oo. Okay na, kuya. Kaya kuya, pin. Kaya kuya. Back-to-back mo yung harap lang. Pag gusto kasi yung isa eh, yung back-to-back para nakatabi. Yung gusto ko yung harap lang. Pag binak-to-back kasi, bali magiging dalawa na yung di nakatabi. Sige. Ang Jenny? Pali na Jay? L. L. O. O. D. Space. E. You know. Mukha kang marinig dito. Bakla! Ikaw nang ganang class stage. Aliyo.
no? Bilit ka na, Carl. Kaprint. Nakaprint siya. Malali. Online. Sus. Yawa. Ang balakas niya ka. Ito ako kumain. Hindi kami kasi may ano, hindi balik na. Pagbaling. Ito mo man nagawa nga mo na Magbig ka. pagkasonjo. Diyan na lang mo. Tapos mag-explain this. Hindi ka makakapit. Neo. Magbig ka. Big. Big. Control. Kadang ka din. Ako suat na kayo. Game for rin. Video sa iyo. Ansay. Ah! Oh, gadan. Wala ang baya kay ni. Putang ina. Magawin ta. Ibaya na nga iyo. Kasarong kong buwan paper na. Ganyan si Steve. Tanga kasi. Lalo, pag basta dako lang mo talaga, lamang. Ito rin. Alin. Init. Uy, ako sa likod. Alin mo na yun. Putang ina. Ako sa likod. Saan? Hindi na tato dito ba? Wala ka ni Nikki. Ano po? Kaya ba? Pero lang. Tres. Ah! Gila na. Putang ina. Grapo. Kapit kita dila. Tama ka? Kapit lang kita dila. Ano nangyari si Ken?
Kaya di, sumakat ka, may ganun kita. Hindi ka kaya. Kaya na-visible yung mga tao. Mas, lang mapibigyan ka. Hindi na. Hindi ka lang mapibigyan. Mahiling mo, mas nag-discuss mo. Hindi ako sa gilid mo. Hindi ka mag-day. Kaya nagandang gusto ako. Giling-giling mo, mas baka kasi mga hanggang. Ay, natagod! At nagsusukan. Makapit ka ng talo. Ay, malibig yung palisage. Agay, ay, pag... Uy! Takag na swayo. Bayaran mo yung sugi kasi. Ang sustansya. Ano pa naman mo? Rin ito pang sana. Sapat. Ito lang ba yun? Hindi mo ganun yung cellphone. Hindi, ito. Kaya lang. Yan, sa cellphone mo ito? Bayaran ko? Yan, ano ba sa cellphone? Hindi nga naman ano, dumalik. Alas na kasi. Puntang inaitason. Pagluyasan swayo. Yan ang mga gagawin. Nagadan. Alas na kasi. Sige na kami ako. Kumain ng daw sa naan. Giling-giling mo sa plan. Tungan mo ang kalaban ng nakatingin. Kaya maganda naman. Gender 2,370 pesos. Kuhan. Ano yun? Kaya hindi lang ako puto ka. Tuwing badil ka na ako. Kulang na, pero kulang. 200. Kulang. Paano ka makaano yan?
Yan ako makakuha sa excited. Hindi sa baba mo, Jay. Iko. Nalaman ka na nila. Baba mo. Lubog mo na sama. Aray, nasa patos ang gamitan mo. Suli. Puta ina. Yan ang kape. Nice one, nice one. Tago pa lang. Uy. Mati ba yun? Kaya maligot mo. Ito, biro. Ha? Sa baba, Jay. May letter of Uy. Ay, balik mo. picture ko kaya ano. Ay! Ina. Doon eh. Wala akong Uy, ayaw. Utang pera eh. Yun na? Ito. Yan yung kagano pwede. Ako nandito sa'yo. Hindi ba ako picture? Yan na? Kamusta kung kabayad ka na? Tidak, Victoria. Wala, Victoria. Mabait ang Ano pa kung makikinig ka? Yun, sa iyo. Bayad. Dali na, ito na sa mga. Kasi, pagpauli. Pauli, ano?
nakahilo. Dito lang po ba ito ng po? Sige, sorry lang yan. Doon sa tayo. Ginegalo ko kasi na mag alas was. Ay, bawal. Uy! Jay, nakahilo. Okay, gadan mo nga asbak go. Hindi, kinambala mo. Grani kasi mga arot ka, no? Pasuma. Agay! Ang nalilis pa ito. Ha? Dahil. Ito ang katuwa. Kasi ito ang pagkano? Oh, ano ba ba isa? Balon mo? Agay! Ano mo ba din? Nakahilo. Para ba sabihin sa mga dadala? Wala po sa dadala. Johnny, ano ba? Agay! Kapos may isinig siya sa ko. Ano? Pre-pre ko rin iniite. Agay! Wala ba si Pai? Kapatiro. Ano ka tayo? Ikaw puro pero na ako nagagandaan. Kapatiro sabi. Go. Kapatiro sabi. Wala na. Anas ng taktak! Nakapag ng taktak! Ikaw kuha. Ang ganda na kita. Buwas kita nga. Ano na no? Ito. Naka-PBP off.
BBTO. Mga grandaan. Ah! Kasi nang natakdan ako, nang makikita ko. Wow. Natawa ako. Nice one, nice one, nice one, nice one. Maybe din siya sasabihin. Ayun daw. Sige. Sa baba, dyan sa kulay green. Sa baba mo, sa baba mo, sa baba mo. Di ba, sa kulay green dyan, o, dyan, dyan, dyan. Ay! Stop. Stop. Di ba, dadaan? Wala na pala. Marami ka sa mga basura, dito, dito, gamit, gamit, gamit. Ang malili. Ang marali ko ka. Ulo na nga malaki. Marami na kids. Naglating ka pa na. Ang laki ng kupay dito. Ang kagandaan. Nagtigap na. Ito. Grabe na na. Jay, tabang. Maligis ako. Ay, ka. Doon na sa takaw si Hilo. Kaya si Hilo. Pinipiyong na dito. Ito. Ito na batil. Ito. Ito. Ito na batil ako. Iko. Aray! Likod! Ay, nasa ko tigang gano'n. Uli sa labi si Ray. Hindi talaga nakakapagod sa kuda. Natawa ko binada. Nakahilo, pantayan mo. Ika ito. Po, wala ba na? Punta sa kalihiro. Buwas. Putang ina. Sabi na yung gari ako. Talaga sundran.
Teka, kasi nagbuka ako. Yun eh. Kasi ano, Ikaw kulog ka mo. Malutong pa din. ayun mo. Di po. Makulong ko. Di po. Babae na. Salamat ka. Tinatawag ako. Likod, likod. Ayan, stop. Ah! Likod. Di ako tumutulog. Ako, real. Ay, oh, taas. Oy, Jay! Wait na daw. Taas, eh, taas. Sa taas. Ito. Okay. Ah! Takbad ka? Buhay, buhay. Buhay na lang. Buhay. Galagyo ka na. Ayo! Ano? Madalag ka na. Madalag. Putang inang nga. Isa kagalit ako. Puta ako nakaganapit sa diri ko. Ikaw nasa batang upa. Gadang ba sa kuya? Dua. May shield na ito. May shield ako dito. Putang ina yaw pala. Ay, pag pinakiling mo ako, na pa hindi pa sa gilid ko. Sa taas. Nasa taas. Aray! Gadang ko po niyo. Spidey, nasa taas si Spidey. Ganda na. Natakda. Oh! Ay, anong forma kung managit ka, pambatayan, ay, parang nakado. Uy, ano, si Spidey? Ay, Di ba na? Di ba na?
Ah! Uy po. Kung nanabusin ko sa i. Aray! Kasi ito. Yan din sa dito. Pizza. So, si ano, si... Ito nagkakahanap ano. Ay, ito. Dora. Ano yan? Bukas na. Talagang tigil na ito ako. Bumo mag-stay ka rito, di ka pa magpalumbat. Kapag ka naman, no? Ya, mga bobo, tarantado yung binabata ko nila. Dali yung nga ako na may pakalo na ako. Huli ako ta. Takbo! Mula ko rin. Nakulo na kalaban. Kasi hindi ang pakalo. Ha? Yan sa ba yan? Nagsisinda niya na Victoria. May pakalak na kasi. Yax! Naubos pa! Yax! Naubos pa! Kuya Pao, sige pa, move ba? Naubos pa! Naubos ulit ako. Oh my God. Sige. Lemon nga, alingaw nga niya. Ah! Tatlo daw sa buhay. Nagpalit na ako. Hanap ako na ako dito ng scout. Uy. Puta yung gaya ko na. Papurin mo na. Ano, digidid ako to. Kaya ikikot. Eh, ang Draco. Draco. Wala. Wala palitan. Hindi, makungat pinalitan. Kudra po. Sage! Ilan mo? Oh my God, ang nakatao. Bago ang mukha. Ha? Nakulo na kalaban ah.
Say, tapos na! Hindi ka naman. Ano yung na? Ha? Ano yung na? Yeah. Balatan mo ito ano? Gamitin mo pa. Ano mo yung gamitin ko? Ay, huwag parat lang. Ayos na ito. Garot mas na nga. Pag sila, ano ba pa yung step niya? Sunod ako, ang gano'n yung, ang gano'n lang. Ano lang? Ano yung gano'n? Gano'n ba? Ano yung gano'n? What? Itong pang?
niya. Oh, tawag siya.
Sa po, Pwede, magpatay man akong sakay na dito sa sakay. Hindi man baga.
Sa eskwela namin, sa mga kontak. So, bagong Islam. Ako mga dumatupan ko ni Lagman budak ni Rubuan di orang dia. Yang sa gate sa Lao. Ketawa. Kota mo ka na ketawa. Tutak sa bagay na ketawa. Yung picture ba yun sa bagay?
Yun yung makam siya, Ron. Tulog ko dyan.
Open sabi, tulog ang kata, toka, tulog, kata, kata. Sarap sila. Mura na. Hindi, kamay pa. Eh, hindi madalo na po tao. Ikaw na magkaan. Alam daw mo na ko ba? Ha? Alam daw. Madam na dahil Ito, kay boy. yan katag na niya. Ay, dahil sige na magana. Sila sa gilid today. Yung get man alam Hindi ka tao. Ano dyan? Ay, bahala ka mo dyan. Diyan daw, para sa harapan. 5 lang. Uy, ito. Masid ka mo ganyan.
Ito kayo. Ito ba? Ito mo. Okay. Hello? First mo ano yung weekly. Yan ang alam ko lang. Pabukal ba? Wala to.
Ang mahina. Bakit? Bang, bang. Bang, bang.
Ako, Jay. Ano? Ulot ka sa. Pero kami building off na ako. Open cabinet siya. Oh, USB oh. Sabay kaya ako matakaan na. Kaya makawan. Matagal ko matakaan. Dali siya. Ha? Eh. Mura, magula.
Ayo, pwede mo niya. Dahil sa kumbaga, yun yung isa natin dito. Pero kasi yun, ito.
Ano, Jack? Bakit? Ano mo, bakit mo? Ayaw siya. Pwede mo na. Dayman? Oo. Kaya. Makadulog-dulog na Bakit naman, Jay? Jay? Bakit mo kayo? Grago, Ha? grago kayo dito.
So, hindi dyan daw nag-take ko yung tao. Ah, Take ko ng tao. Hindi ko kumuha eh. Hindi ko na. Ah, Yak, magbubuyak. Subukan mo. Ano, nakuha ka? eh, may yan, eh. Yung diamond talaga. Wala ko din sinakalagay yung Yung may ka naman yan, ang diamond kaya. nakalagay yung Yung diamond daw. Wala, hindi ko pa sinabi yung dyan. Ah, tapos na?
Tama. Na.
nagpapasabi, kailangan Dahil nakaano. Dahil. mas kabayo. Hindi mo yung mga container.
Yan ako.
Pero kung makuligan mo nga dyan, sabi ko kasi, buko yung mayo. Nakakagawa mo. Ano yung parang mukha mo kayo ngayon? Ha? Ibigyan mo natin yung Ano dahil? Ganun. Gimana ka na? Seven.
Amo niya, kunwari, nakakot mo siya, nakakot siya,
ganda. Grabe eh. Grabe. Kaya dilaw na. Wala kang piliyon. December. December ko rin kami. Kaya nakakatulong doon. Next pa.
Ano ba ang tulungan mo na yun? Ano ba ito sa dyan? Mars. Pwede na to. Pwede na. Pwede na. Pwede. Ready na.
Di mo na ako makabaka. Ay, pero magalang ba? Awang tapos sa mga yun. Practice na kung pa yun naman. Sabi ko doon. Uy, tubok. Hindi ko masaya ko. Okay, pinili. Ito ang bilang sa picture. Sarap yan. Hello, ito. Big. Ngayon, ganito pwede ko magano. Hindi ko ko ba? Ito. Okay naman. Okay daw.
Ano po? Ayan ang blind. Bigyan mo kami, bigyan mo bigyan. Sino mo yung? Ay, sa likod mo nga. Ay, mo naman sa likod yan, di ko alam ba? Ito ba, please, mo nga eh. Ang tawid ko, yung tawid. Yung mga 21 sa baba. Bili na ko yan sa mga yan. Lindo. Ano yun? Okay mo dito, Mars. Oo. Sige, nagaba. Bababa saan? Ikaw sa baba to, yan sa baba. Ano, yan sa baba. Wala ko po. Hindi na. Ito. Ito, yung dalawa. Ay, dito mga ano mga tayo, pati ko sa mga pwede mo ito na tayo pa kung ano sa akin, yun. Yan ko dyan. Ayan, ito.
Sige na. Bisa tayo sa nag-aaral din. Doon sa anong may Oo, mga yun. Ito pa na to, nagamit ko. Kung ba ka din? Dapat na diyaw. Uy, ko na na ito. Kaya. Kung bakit hindi mo ka natin nakasya na po. Sorry po na kayo. Kaya kayo. Nagkatanong na ito, nagkatanong na. Bye. Ayun. Ito na. Ano dyan ngayon? Puro nga ito. Pwede po pala. Murang ba na? Aduan to pa rin. Yung pamigso, yung pamigso. Tuwa pa rin.
sarap ka. Ganito sa egg. Alas na yung beer. Mars. Dito Mars. Okay. Ito naman. Yung mga kung kwartos sa 3 ko sa mga 3 ko. Naman na kaso. Tulong. Eh.
Ano yun? Yan. Biro. Dito po. Ikaw mo, di ba ang regalo? Ano?
Sa inyo, ay, hindi. Hindi mo Ang sabi ko, huli. parang parang yung di ano ba yung
Ah, Pero po dito yung ano yung ibig sabihin ko? Tapos sila lang wala doon, ano, itong matuod. Ang pulo mo talaga. Lalim mo na dito. Ah, wala kayo. Yun. Isda. Ano kita?
You know, kaya ikaw yung ako, yung dalawa. Huwag ka na doon. Ito. Bakit ka? Oo, ano, te?
Alam mo pala? Zane. Alin ini? Mga tuldok. Tingin sa ano, transmission. Anak na. Pati may aliw pa yun.
Awan. Ano? Hindi ba katawan?
At nasa to. Ganon. Oh, yun ako. Yeah. Ayun. Ayun.
Mamaya ang dite. Kasi naman. Ito po. Ay. Saan mo ba paano? Ha? Dahil ho, ini pa. Dahil. Ako na makaasip. Demo ako yun. Yan. Mahal ka. Ako. Oh. Ayun.
Dapat nakakita mo. Magsasama din din. Magsasama. Shirt na siya. Punta na. Shirt ko dati. Oh. Lalo ba yung laban? Nag-out na sa phone. Nag-out na sa phone. Daras pa na ako pito naman. Ako na lang ako. Gusto pati. Pati. May ban kita, Jay? Iwan. Sama niya po. Kasama. Kasi ako.
Not bad, yeah, happy Valentine's. Happy Valentine's.
Tawa. Iba na makasok eh. Kasi pinagtutuwa na nag-ano. Ay,
Iya, itu doang. Iya, kurang bisa bercerita. Tidak ada tahu. Ini pun ada benar. Eh, Lepas dijamboin.
So, ayos na. Sabitan mo lang.
Bakas ko, Andre. Utuloy din niyo, okay na ako kayo? Naka-ano ka? YouTube. Ay, ay lang. Hindi ka na.
kinakawat lang. Maloko na. Mabalik na. Tapos, wala. Masaya ko gawin.
Ay, yan na po sa wala tayo. Alam mo,
Pag nag-meeting sa
Bakit yung mo mga hindi ako? Uy! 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 Ang galing mo ako doon, ah. Na,
Sa pabo boy, wala akong buhay. Hindi sa kamay ba? Hindi ko magkapatid. Oh, yeah. Bago pa sana yun. Dahil mo, bakul. Saan ganun? Ganun. Ikaw, sunod niya pa ganun. Dahil mo paano kumaan. Siyempre, baba, kaka-atras.
naiiyak dahil sa baba. Diyan po nakalis ka. O, diyan. Tingnan mo diyan.
po ang pagpadakula mo. Padakula. Wala nang padakula. Maski, ano lang. Wala dito para ano. Sarap pa punta? Sarap man sana? May pang lugar dito para pag sinihaw ko ini, madalang bakula ko. Dapat i-ano, i-scan ka. Pag inano mo ko ini, magalang mo. O, baka 25. Pag inano mo ini, wala na ko. Inano mo pag inano.
Ang ganda to. Pwede, 20 yun. Iba yan kayo. Oh, ba't kikilit ako? Look. Yeah, right. What's the date? Para sa date. Iya. Sing. May second order.
Diyan sa may buong dapat. Tapos ko. Mga may mas ng tapos. Mga mga kaulan ang tuloy kumanan sa aga. Ang may masarap bago mag-alas 2. 11:50 ako. Pwede na. 11:50. Mahalo ng sopa. So, natin ba ang 2020 pesos? Tapos, iba ang nakula ang 45. Ano kinawa ko sa kulang? Kaya may nagawa. Wala na ba nakunin?
Naman. Sige na sila. Diyan ka na kayo. Dito din dyan. So, ano pito? Sige na sila. Mapirira ka. Wait, see?
Ano? Sa Diyan ako na po.
Huwag sa labas, sila daw. Huwag sa labas. Nandito niyo yung isang.
Yung gabi, kaya, ano yung kapon? Itig ako. Hey guys. Beef? Ulit sa biban? Ano na pa rin start na po? Ano talang? Ano? Disney? Ano masipoy? Ano sa ito? Ano? Natarik ka ba? Yung walang papupunta po yung hindi mo. Dalawang digri. Oo. Meron sa ini. Ako na sabihin. Diba? Nice, one more round. Hindi. Hmm. Sabi mo,
Ulit na tayo.
mo, gusto ko ang chocolate kami. Gusto man. Go! Nice one. Opo. Hindi ako hindi. Mabilis naman ako. Wala naman dito ko yun. Tungkol sa tungkol. Hey, David. Uy! Malis ako po! Magadan mo. Magadan mo. Isa pala. Uy, boss! Boss naman! Boss ito! Dave. No, nandiyan. Bakit kayo? Ayun. Ilang. Ito na ano natin. Sama pa rin natin. Mama, no, yeah. Hey, baby! Bigat mo ako! Hello? Lalo sa time, hindi ako nag-spray. Water! Mama, hindi ako nag-spray.
Water na kayo, water. Ay, Swan. Atras na siya mo. At dito tayo. Ano ba yung bang. Abang jampuy. Ano sa Yun na. Straight, baby. Abang na. Wait, ano? Karte? Sobra lang, kita ko. Sabi mo, Ate, yun ang nakuha ko. Ate, mare, iyon ang mga nakuha ko. Gadang, saro. Wala lang dress. Siyempre, nagtulong. Ayan na. Iyon ang nandyan. Gusto ko nahulog ko. Ulibig. Ako din na siya. Water. Siguro. May isa. Water na. Buti na. Ay.
Yes, ma'am. Ano din? Mababait na. Ano na naman? Sisi, mami. Ay ba, saan ka po sa tingin mo? Ha? Palimutan ko lang sa room. Pero ko na po eh. Anda ako. Ay, lalay. Lalay na. Kaya pa kumano ko. Lalay na ako. Aksyon ninyo. Na. Uy, ate, pag nagtarap ito, di kaya yan. Day. Ano to, Lukol? Pag nainit din day. Tapos pag nagkakatigil. So, saan? Day. Para sa ato eh. Ako pa ang mabayad ko. Mayaman ako. Yung mamito at garo. Para si Bipono sinamit ko si Bipono. Entra ka. At ang Bipono. Ay, sabi yung kagad. Ano yun? Grabe. Ano yun na gabi? Ano ko yung sarap yun? Ano ko lang? Mana? Eh, dua lang na. Kita okay? Putri, bagong po. Kita ay kami ko sila din. Bilang, bay. Ikaw ang dalawa rin din mo na. Yeah, baby. Sana daw. Ano sabi mo sa mga klase mo nakasalali yung ano? Ang pagyaman na niya.
ginuktaw. Wait, ito na. It's the old. It's old. Abot na digdo 63. Hindi na kayo. Ano nyo na? Yo! Bumalik ka na! Sabi mo mo daw, panagbigyan ng taka. Dito na! Kapag ko na sana. Bumalik ka na! Ino mo no? Magayon na! Ako po! Kailangan mo. Yung sabag niya mama. Bumalik ka na mo. Bili naman. Kasi ko dyan ang masabag niya, iba nagparag na ako dali. Yung dyan sa irang ano, ang flying ka. Hello! Ano pa kung bagay na naman ko? Saan yun? Ano ba yun? Ang raser mo po, klap. Bagla. Bagla. Ako naman bagla. Bagla. Ano ito? Ay, alam ko na naman sa'yo nun eh. Sa'yo kita? Sa'yo yun eh. Sabi yun eh, sabi. Matala doon eh. Uy, lalok kasi kita. Wait, yung sushi ko. Balik na Igor. Uy, good step. Good step. Yeah. Bata ka nga. Ay, boy, nagsusulit kayo. Ito mo, Gis. Wait, Gis. Likod nito, likod. Wala, Jukay. Gis lang sa boy ko. Mak, this A. Uy, buka. Ikaw magawa. Sinamautan. Padagit ninyo ako. Hindi makapadagit ko. Tell ninyo ako. Mura sa ko yan. Tigdo ka. Is, boy. Ano lang? Parang Gano'n nagtag.
Pwede ba? Yan, nag-ipo. Sige, pwede. Pwede sa akin. Garap na na. Yun. Bigay. Abot mo. Ako ba bigyan o? Baby o. Nasabi. Nasabi lang. Rent lang. Pwede mo na. Pwede dyan. Yan, sabi ka lang. Diyan, kasana dyan. Kasana. Yan na makasya. Yan. Ano yung pangkasan? Ice one, ice one. Ba't ate Gis? Hindi. Bata-bata pang bawat. Wait lang! Hindi ko lang ako na. Hindi naman nakabot. Oo, to hospital pa. Sorry, yung pulutan ka. Sige na, tapos mo lang. Nice one, nice Kaya one. ako lang sila. Mau ni jump ko bila. Yan na. Yan ako. Wala lang. Ano na kuya? Buto na sa ano? Oo. Nasa ano na, nasa baba, nasa baba. Sige, sabay-sabay na rin daw. Oo, pe. Hindi ka dito tapon. Abot mo, abot. Abot pa ako. Uni. Nasa. Gigiga naman po. Manggana yan. You know. Sumok na ba? Log na naman. Eling ako. Eling nga. Buti na lang dyan tapos na. Alin. Gusto na. Ayan, okay. Pasok na kayo. Ganda sa AA. Nyakay! Hindi. Awas, yung video. Nice one. Lan. Lan. Yun lang kayo, Ibon. Ikaw na, unang doon. Yan. Papalit na lang.
Ha? Saan ako kayo? Bakit nakalito ka? Lagi mo kita ko sa ikaw. Buti na po. Dito ako ta. Mal ka mo, doon ako. Yoliti, yoliti. Grabe. Next one. Next one. Eh naman ito yung dumakamuduwa din kami. Ba naman? Hindi kita kayo ba? Naliligaw. Asan ka? Ako ba? Ako kaya ako. Yo, no? Nasabi. Din, oto. Yoga masana? Magkabit ka kayo na yung magkabit. Pulis ako yung view. Ang kano ko yung talaga. Nakulon. Ay, tapit. Nabibigyan ka mo? Baba. Lulusta ka mo. Dito. Hindi kita mo. Sumayin pa sumayon. Ano ba kanyo? Dek, kama, nagkaka. Oh, medyo ano yan. Come on, babe. Nasay. Banyo na. Yanike, baka. Ano ulit? Tulo pa. Likod. Alam mo, ginagalit mo ako. Uli! Hey! Uli na! Nice one! Hey! Kada na! Patay tayo! Ayaw na! Siguro. Tapos ay na, macho. Let's go! Let's go!
bingiro. Busog na busog. Wait lang ha, wait lang. Ano naman sa sinda? Abot pa! Wala pa kita ganun. Nakaway. Ayaw pwede sa mangga naman. Sir, mangga naman? Saro? Ito na ayaw ni Gabi. Makaki. Ay, putik. Go, komento. Dua sila, dua masasita. Yo, magdamang ka mo. Yo, naman. Gala na. Oh, gala. Go. Palit mana kayo mga lang. Uy! Hindi na kamo! Kursa na? Gabi naman na. Hindi, gabi yung... Gabi yung... Really? 87? Kailangan ka na. Kailan. Anong raw? Anong raw? 63 dati. Ano mag-girip ang plan? Yung? Ano daw gini? Mga siguro kaya. Be, wina, congrats na tambe. Sige, sulod. Yaw. Patay na yan! Sayang! Kayo pa sayaw-sayaw!
Let's go. Biglang pa, laktos. Let's go. Mama, kunin na ang kontrol. Kontrol ini, kontrol na. Ayun na, natin na. Natin na ko, natin na. Ayun na, kaman ko. Bobo. Ano, kolbe nga, buwan mo ko rin sa ito. Ay, kita po yun. Hindi po yun. Utaw ka, loko. Binabi. Uy, ko. Sa mo. Yun lang ako, pampato. Mo, ba? Sige, ganay ka, ganay. Pwede lang nga, sinubuan ko na ito. Plan! Ano? Ang pangay na. Oh! Ang pangay na. Ang na! Malalagtakan! Ay, tapos na! Siguro mo ah? Malalagtakan! Nice one, tago! Tago mo, niling. Tago! Di ba nga natin siya, ano, plan? Makaili mo. Yun na. Yun na po. Nice one. This one. Gaya kay. Kahit kita mura. Isay na ito. Takot ka mo palang ba? Sabi kaya Olbi. Nata. Uli na Olbi. Makaw na? Eh, paman Olbi. Uy, dumor sa dito. Bakit na naman ako? Yun, ito. Tama ba kayo? Ano? Ba't ako hindi kay Papa? Matapok ka lang? Matapok? Oo. Matapok? At kita dito po yung dahil ano po? Matapok? Hindi tapon? Ang babalin mo. Mahal na. Ang kalagalan. Kalagalan. Pasaka. Ba yun? Ulit ikaw sa medyo mo. Dala ko yun, hindi na kumapalto. Kaya ko lang po ito. Nalat. Sige, di mo na. Abot pa kami. Dila. 1, 2, 3, 4. Ano sa basement daw? Ay, ito, pabi kita, pabi. Binaka mo. Kat yun. Ganto kay. Subad na. Diyan ka tayo. Subadan guys. Ay, bagay ay. Subadan ni Bebo mo. Gana kay ni. Parok ang gunod. Yan. Ang parang bitara. Ano ko? Bubo ka. Ang ganda. May database ng mga rat-rat yung sabihin. Surat lahat. Andala labas. Nagpuso.
gusto, binili ba dito ko niya? Palit, lansan, cookie. Ganda ko. O, sige, ako makap. Yan. Ano yung isa? Yun na, oo. Yun na, yun na. Yun na, yun na. Yun na, yun na. Yun na. Yun na. This one, this one. Let's go, let's go. Kaya ako naman na Sige, be! Sige, ito na, be! Ito na! Ito na! Window, window! Window in blue! Yun na, be! Oh! Yo! Lan! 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 Yun na, be! Yan na! Yung kayo yun na! Ayun! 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 Fun, fun! Babukan din sa lawas. Babukan pa nga. Papayuhan din dyan ni Kikato. Yaw. Babukan pa nga. Astin, tayo nito ng pink. Out na. Wait, see. Ay, nito na na? Siguro nito ah. Sa puro pa yun. Puro pa yun. Puro pa yun. Sabi nga, Papatayin lang, mapatayin. Papatayin lang! Ano ba?
Boom!
Hindi nag-chat. Finish niya pa boy. 9 hours dahil sa taas. Ito una mo man kung ano alay. Dam, iba din. Ayun. Ay,
Utak sa computer.